I-unbox ito. So, si Papa yung mag-unbox. So, tingnan natin kung ano yung itsura. And mamaya pa isasabihin ko sa inyo kung magkano yung presyo nito. So, ayan siya. Ayan pala. Ayan guys, medyo nahihirapan kaming mag-install. Hello guys, good morning. So today is wait, yan maliwanag. Ngayon lang dumating yung aming in-order na printer. So I'm so excited na i-unbox ito. So si Papa yung mag-unbox. So tingnan natin kung ano yung itsura and mamaya pa isasabihin ko sa inyo kung magkano yung presyo nito and together with the shipping fee and all sa Shopee. So ayun, samahan si Papa na mag-unbox. Okay? I'm so excited. What? Yay! So ayan. So eto siya, medyo malaki. Malaki yung box niya. Ayan, may nakalagay na fragile. So, sa Ninja Van, yung actually Ninja Van lang talaga yung kasi on packaging yung nila. So, ayan si Papa. Hi, Pader. Hi, guys. So, unbox na ni Pader. Yung, So, ayan. Tayo mabili ng sticker na fragile. So, ayan siya. Wow, ako ba? It's not yours. It's mine. Wow. Printer. Say hi! Hi. Wow. Wow, sada yung toys by. Is that a toy? Not a toys. It's a printer. Printer man yan, B. Oh, in fairness, may pa talaga dito sa may box. Kasi 'di ba, yung aming shipment lagi is own packaging. So I really appreciate na talagang naglagay siya ng ganito para ma-protect yung ilalim nung 'di ba? And all the bubble wrap. So in fairness naman, medyo sana lang walang damage sa loob. So ayan. Sana lang walang damage sa loob. So, upo muna ako kasi medyo mahaba-habang unboxing ito ni Papi. Anong oras na? Marami pa akong gagawin. Tapos, itong to guys, is Canon to. Canon Pixma TS207. Actually, wala ako masyadong alam sa printer. Wala ako masyadong alam talaga. Pero si Papa, alam ni si Papa kasi may sila doon sa office. Ang tagal mag-unbox si Papa. Ayan. Umi siya, no? Parang nayupi yung niya, nakakatakot naman. Pero I think mayroong sa loob styrofoam. 'Di ba? May styrofoam, usually may styrofoam yan eh. Yeah. Sana lang walang naman, walang damage. Peel is for And so far naman maganda yung review nung Canon na ganito printer. And lang to guys, plain printer lang talaga siya. Wala siyang anything, a scanner or plain printer kasi yun lang naman talaga yung kailangan namin, yung printer lang. So ayan. I'm so excited and I just can't hide it. Ganito, pang-papa natin yung order. Hiyoy kang warranty ate. Ayan. Pala, no? Yung box lang yung malaki. Ayan. Sana lang walang Okay.
Oo, careful anak. So, nasan yung free na ink? Doon. Ayun pala. Ayun. Careful, papang. Papang huge. Hinay, oy. Tanggalin. Tanggal na imo. Ayaw, pag ano yung ginagawa ng anak ko. Ayan na. Ayun na. Ano na. So, ayan siya. Medyo, ano lang siya, maliit lang talaga siya, guys. And then, ayan. Pero ito yung pinaka-common na printer kasi. So, ayan siya. Yung lagayan ng ano. Yung bond paper pang, no? As in, wala akong background talaga dito sa printer, guys. This is really my first time na mag-printer kasi kailangan talaga namin ng printer. Kaya, pakita mo yung ano pa, ink. Yan, ito yung free na ink. Ano lang to? Yung disc niya, saan? Ang tawag dito. Ayan yung disc. So, parang ano lang to, parang free sample sa ink. Para lang at least ma-try. So, ayan. Isa na colored mo? Hindi, black and colored man daw. Wait, let me see. This one. Fine cartridge. Ito, color. Saan ito lalagay? Ulo ba? It's manual pa. Pero, manual, oh. Warranty man na. I think, ano eh. Ito pala yung warranty. Di, sige yan. Yeah, pero, sorry, nakalimutan ko mag-vlog. Ayan, binasok na ni Papa yung ink. So, ito yung colored, ito naman yung black. Tapos, buti medyo okay naman yung manual niya. Madali naman siyang intindihin. In fairness naman. Pero, problema namin, kasi yung computer namin, wala siyang, ng CD. So, kailangan namin i-install sa website ng Canon yung nito para gumana siya. Kasi yun yung sabi dito sa important notice. So, ayun, napasok na natin yung dalawang ink yun yung color at saka yung black. Tapos, dito na kami sa, so, ayan, dalawa yung cord niya. Bakit dalawa pa? Ito. Ano to? Saka ito. Hindi ko alam para ano. Parang sa computer to. Connection sa computer. Maybe. So, ayan siya. Yun yung saksakan. Iba yung saksakan niya. Patingin sa saksakan niya. Pag ganito yung saksakan niya, kailangan yung, anong tawag dito? Yung may, anong tawag dun? Basta yung may saksakan na ganito na pwede siyang magkasya. Pero meron naman kaming ganun, kaya carry lang. So, ayan. And then, Diyan nilagay yung ano. okay. Tapos, eto na. Dito yung start pa, ayan guys, medyo nahihirapan kaming mag-install. Pero, ayan, inano ni Papa dito sa, hindi ko alam paano to. Pero, ayan, tapos, ito yung nabili namin na bond paper short. 403 pesos ito. Yeah, ito yung gagamitin natin dito, short. So, si Papa umalis So, ito yung on. Ay, wala ko masyadong alam dito, guys. Pero, yan yung niya. So, ito try natin ngayon. Kung may try natin. So, in-on na namin yung computer. Kaya, yan.
So, manading. Hello guys. O ayan, good afternoon. So, ngayon ano ko yung about sa printer kung okay ba siya o hindi. So, pinalagpas ko lang talaga ng ilang araw. Simula nung nabili namin yung printer, na-deliver siya. So, inano ko muna, tinest ko muna kung okay. And, so, ayan siya. Ito na yung printer na gagamit na namin. And then, yung price pala nito guys is nasa 1,595 kasi nag-sale siya. Nakuha ko daw sa Shopee ng 1,595 I think ba, tapos merong shipment na 355 kasi syempre medyo mabigat siya and on packaging, so talagang yung box talaga niya yung so secure naman siya. And all in all, nasa mga 1,900 plus yung nabayaran namin. But since, syempre, plus rider pa yung nag-deliver. So, nasa mga 2,000 lahat yung nagastos namin. And in fairness naman, depende kasi sa inyo kung, tapos ilalagay ko yung sa link sa description box, yung, kung maano ko yung link, ilalagay ko sa description box yung link, and then, or kung hindi naman, pwede nyo i-search sa Shopee, ilalagay ko yung name sa baba sa description box ng shop, okay? Actually, marami dun eh. Merong 1,700. Actually, dapat yung 1,700 yung kukunin ko. Pero may nag-flash sale kasi na 1,500. So, at least nakasave ako ng mga 100. Mga 200 plus, ganun. So, depende kasi sa amin talaga, yan lang yung kinuha ko kasi mas kailangan namin yung printer. So, hindi namin masyadong kailangan yung medyo, anong tawag dito? Yung medyo mahal, 'di ba? Merong photocopier, meron ding medyo mahal 'yon. And kaya hindi naman namin masyadong kailangan talaga 'yun. Yung printer lang talaga yung pinakakailangan namin. And actually yung free niya na color, medyo naubos ko kasi print ako ng mga ni Hagrid. And then actually sa online ka lang makakakita ng ganyan eh. Hindi ko alam pero naghanap ako ng dito lang sa talaga, pero wala akong makita mostly sa mga printer na nakita ko kasi nagtanong ako dito sa mga nasa mga talaga siya 3,000, 2,000 plus, almost 3 na din talaga. So medyo mahal. And so far so good. Medyo nahirapan lang ako sa pag-install ng tawag dito, pag-install sa computer kasi sobrang ang taas nung all in all umabot ako, natapos talaga ako mga I think mga 5 hours sa pag-download ko sa kanya sa website nila, and then yung pag-run na dun sa aking sa computer, medyo mahirap, medyo matagal yung proseso. Maybe dahil yung internet is mahina, baka isa din yun. Pero ganun siya katagal, mga 5 hours din. Pero so far, ayan, okay na siya. So yan yung review ko sa aming mini, Canon Pixma TS207. So yan yung kanyang model. So, ayun. So, yun yung review ko. So, if ever na gusto yung bumili ng ganyan, nasa online, marami sa Shopee. And, yan. Medyo mahal talaga dito sa Doon sa online, medyo mura siya. And yung original price talaga niya sa Canon talaga is nasa mga lang naman 1,800 plus or 1,900. Ganun yung price niya. So, leave comment down below guys kung meron kayong ibang mga suggestion about it. Tsaka bibili ako ng bagong color na ink kasi naubusan kami. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And, ayun. Yun lang yung review ko dito. And please don't forget to subscribe and see you in my next video guys. Paalam. Sulit pa rin. Pasok sa budget namin.